Hello mga kachapsoy, narito ng pagpapatuloy ng ating part 2 ng Grand Alumni Homecoming ng Magsaysay Elementary School, Lawang, Northern Samar. At ayan, nandito kami sa stage, nagbibilang kami ng pera. Ayan po mga kachapsoy, sila po ang may hawak ng mga kayamanan dito. Ladies and gentlemen, we come now to the coronation rites of the search for Mr. and Miss Alumni Night 2022. Ayan. Ayan, farewell walk na ng ating former Mr. and Miss Alumni Night. Pero yung excitement nila nandyan pa rin. Nako. Parang kailan lang hindi na kayang nanalo. May bago na. Ayan tuloy, yung corona hindi makasya sa'yo. A round of applause. O ayan, ako magbibigay ng scepter. Tingnan niyo yung ganap ko. Ayan, yung moment ko dyan, oh. Sige. No, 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 no. Hala, mga ambisyosa, mga gaga. Talaga na happy sa vlog. Hala, pinagkaguluhan.
Oh, ayan, mga kachapsoy, time to shine. Ako na po yung sasayo ng kuratsa, ayan. Nasayaw na hiran sa upot ang sunata.